Kung ikaw po ay isang XRP holder o nagbabalak bumili, mukhang may malaking balita para sa atin. Ayon po sa isang bagong analysis, posibleng umabot po sa double digit price itong si XRP matapos po nitong lampasan ang kanyang 7-year symmetrical triangle sa kanyang weekly chart. Kaya ang tanong, totoo kaya ito? At paano po nito maapektuhan ang ating mga crypto investments? Yan, bilang mga investors, crypto investors. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Yan, simulan po natin sa kung ano po ang ibig sabihin ng symmetrical triangle breakout. Ayan. Bago natin po pag-usapan kung bakit may posibilidad na umabot sa $15 ang presyo ng XRP, unahin natin ang isang importanteng tanong. Ano nga ba ang symmetrical triangle breakout? Dito po sa mundo ng technical analysis, ang symmetrical triangle ay isa po itong pattern kung saan ang presyo ng isang asset ay patuloy na nagko-consolidate sa loob ng isang triangle formation. Ibig sabihin ang mga highs at saka lows nito ay unti-unting lumiliit hanggang sa magkaroon ng breakout, kung saan pwedeng sumipa pataas o bumagsak pababa ang presyo nito. Sa kaso po ng XRP, ayon po sa analyst na si Ginoong Ali Martinez, mukhang nag-breakout na ito pataas mula sa isang 7-year symmetrical triangle pattern. Kung totoo ito, maaring nasa simula pa lang tayo ng isang major bullish run. Kaya yan po yung ibinahagi na chart dito ni Ginoong Ali Martinez. Weekly chart time frame po ito ng XRP USD trading pair. At yan po yung symmetrical triangle pattern dito, kung saan ay nagkaroon siya ng breakout sa upper portion nito. Ngayon ay gaano nga ba kataas ang pwedeng marating na XRP? Ayon po kay Ginoong Martinez, maring umabot daw ang presyo ng XRP sa $15. Ngunit may ilang levels na kailangan po niyang malampasan bago po ito mangyari. Una ay ang $2.75. Ito po ang unang target dahil ito ang Fibonacci na unang level. At sunod, pangalawa ay ang $6.08. Ito naman po ang Fibonacci 1.272 na extension, isang importanteng resistance level. Pangatlo ay ang presyong $9.22. Ito naman po ang Fibonacci 1.414 extension, kung saan ay maaaring magkaroon po ng panibagong pagtutol mula sa mga sellers. Ayan, susubukan ng mga sellers na maaaring pigilan ang pag-angat na XRP. At kung hindi po nila napigilan ito, ay dito po papasok yung pang-apat, ang $15 na presyo. Ang inaasam na price target kung tutuloy-tuloy or magpapatuloy ang momentum ng market. Ngayon, kung mapapansin po natin ay nasa $2.71 pa lang ang presyo ng XRP sa kasalukuyan. Kaya nangangailangan pa ito ng 453% na pagtaas upang maabot ang target na $15. Mukhang mataas pero hindi po imposible. Ngayon ay ano po ang nangyari kay XRP bago po ang breakout? Ngayon ay balikan po natin ang kanyang historical price movements. Nito pong November 2024 ay nasa 0.50 lang ang kanyang presyo. At pagsapit po ng January 2025 ay dito po siya sumipa ng hanggang $3.40, kung saan ay isang 580% na rally. At ngayong buwan ng February, nagkaroon po ng correction, ngunit nanatili itong nasa ibabaw ng $2, isang 440% increase pa rin mula November 2024. Kaya sa kabila po ng pullback, hindi po nawala ang bullish momentum ng XRP. Hindi ito bumagsak ng gusto na nangangahulugang may malakas na support mula sa mga investors. Ngayon ay may ibang analyst din na sumusuporta sa prediction na ito. Ayan, tama po. Hindi lamang po si Ginoong Ali Martinez ang may bullish na pananaw kay XRP. Narito na rin po si Ginoong Bobby A. Yan, sinabi niyang kung magawa ni XRP na ulitin ang 50% lang na 2017 bull run, aabot po ito sa presyong $15. Ayon naman po sa ibang mga crypto analyst, may ilang eksperto na nagsasabing bagamat imposibleng umabot sa $1,000 ang presyo ng XRP, realistic po ang $15 na price target. Kaya mukhang may consensus sa mga analyst na may malaking potensyal sa XRP. Pero syempre, hindi ibig sabihin nito na garantisadong tataas ito. At ngayon ay ano naman ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors na interesado kay XRP.
Yan, para sa atin ay malaking bagay po ito. Kung meron ka pang holdings dito kay XRP, maaaring maghintay ka muna bago magbenta. Lalo na kung naniniwala kang aabot ito sa mas mataas na presyo. Kaya para sa mga holders, kung matagal mo nang hawak ang iyong XRP, mukhang sulit po ang paghihintay. Para naman po sa mga short-term traders, pwede pong gamitin ang volatility para kumita sa swing trade. Para naman sa mga bagong investors, huwag pong basta-basta pumasok kung hindi mo naiintindihan ang market risk. Mas mabuting pag-aralan muna ito bago bumuli. At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Ayan, exciting ito para sa XRP community, pero hindi po ito guarantee na mangyayari. Laging may risk sa crypto market at kahit may bullish signals, hindi po tayo dapat mag-all in. Ang pinakamagandang gawin ay gumamit po ng risk management, huwag bumili ng higit sa kaya mong mawala at laging mag-research bago mo mag-invest. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.